syempre, ito ang sa'yo. Ayan. Happy birthday. Palakpak naman dyan. Harap ka dito, ate. Dito ka. Yan. Ayusin natin ang iyong usod doon konti. Ayan. Sana all. At syempre, kailangan ko ang mother and father. At saka meron siyang cake. Ayan, cherry. Meron ka rin teddy bear. Bibigay ko ay father. Tulungan ka nila. Meron ka rin balloon. Ate Karen! Ha? Ha? Asan yung other family? Okay, meron ka rin souvenir and candle. Dahil 18 ka na, meron ka rin ito. Okay? Pa-help? Ayan, sige ah. Siyempre, meron ka rin mga souvenir! Picture ka nun kay dito mo. Ayan yung kapatid. Meron ka rin fruit basket. Adik, pa-help? Oo, hawakan mo dito para mag-picture. Okay, Cherry. Alam mo naman yung lagi natin ginagawa, di ba? Okay, bago may blow yung candle, dapat mo muna wish. Okay? Ayan! Wala bang palakpak dyan? Ay, mabisita. Okay, sige. Bibilisan natin. Okay, Cherry, merong letter na inihanda ang iyong Mama Lina. Okay, maaari ko ang basahin ni sino? Jason. From my granddaughter, Cherry. On this day, I wish you good health. May all your dreams come true. Study first. Wishing you all the best. Happy 18th birthday, Cherry. God bless us all. At syempre, ang mama. Message para sa inyong anak. Happy birthday, Bunso. Mag-aaral mo po. Sana matupad mo lang ang pangalan. Happy birthday.
Happy birthday sa to. Sana galingin mo pa ang pag-aaral mo para sa ganun ay natupad mo rin yung wish mo na kapag-aaral. Yun lang. Okay, Ate Karen! Hi! Happy birthday, Jeremy. 18 ka na. Uwe. Nagutuin na ako ng nilikot ang dama. Happy birthday, Jerry. Enjoy your day. Sana magustuhan mo lahat ng mga effort namin. And then, yun lang. Happy birthday. Ay, iwas lang pagsusugit sa akin. Joke lang. Happy birthday, Jerry. Ang kapatid na next! Yung kapatid. Ayan. Si Miss. Happy birthday. Happy 18th birthday. Nasa legal age ka na, and ang masasabi ko lang is enjoy your day, enjoy your life. Tapos kung ano man gusto mo sa college, go lang. That's it. I-pursue mo lang kung anong gusto mo sa college, then ayun, chill lang. Good lang. Happy birthday, Cherry! 18 ka na, kaya yun, happy birthday, tapos huwag mo kong aral lang. Yun, happy birthday. Oh, yung isang kuya kanina. Ayun, isip ka na, ingat mo sa mga kinabukasan, tapos sa jogging mo ngayon, pagpatuloy mo lang kung ano yung gusto mo. Nox! Happy birthday, nanay mo sa mga. Ay, siyempre ba'y pamanami ganyan? Awat sa wala. Boyfriend, sige boyfriend. Happy birthday. Happy 18th birthday, Cherry! Wish you all the best, study very well, and God bless always. Again, happy 18th birthday. Hello, Nanay. Happy 18th birthday. Huwag ka munang mag-aasawa mo, huwag mo muna akong uumahan. Oh, no! Sana lahat ng pangarap mo, matupad mo. Tapos, sana maging mabuting anak kay mama at papa mo. At, lagi kang magdarasal. Darating yung araw na magiging successful ka. Tapos, mapapasalamatan mo lahat ng mga bahagi ng iyong buhay. Be a good girl always, and always pray na ako. I love you. Happy 18th birthday. Happy birthday, Kumakend. 18 years old ka na. Dalaga ka na. Huwag ka muna mag-boyfriend, mag-aral mo mabuti. Oh, no! Yun lang, happy birthday. Hello, Ate. Happy 18th birthday. Tatapa ka na sa college. Kung masasabi ko lang sa'yo, good luck na lang. And always take care of yourself. Prepare ka sa mga safety na mangyayari. Hindi mo makakasahan kung ano yung mga phenomena na mangyayari sa future. And yun lang. And happy birthday. Thank you. Hello, Jerry. Ganda nga po. Okay, ayan. So, okay na po. Ayan, emotional si Lola. Okay, Ma'am Miss Cherry, ano ang iyong message sa inyong mga paano dito? Kay Mama Lina rin, nasado siya. Thank you po sa lahat ng tungkol po dito, mag-design ko. Lalo na po sa family ko, tapos kay Lola ko po, and kay Daddy. Thank you po. Okay, yun lang. From Tiroy, Tiraya, Chinita! In behalf of Edward's Flower Shop and Parties,
support sa amin. Ayan, thank you po ulit. Ayan, sa family po nila Karen, Uncle, Cherry, salamat. Auntie, thank you. Oh. Ayan, so, okay na po. So, salamat. Enjoy kayo. Tagtang rabi. Awan ang parparta.